Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Heat index sa Camarines Sur ngayong araw pumalo sa danger level. Lenten season nagsimula na kasabay ng Ash Wednesday. At financial transparency and accountability ng Camarines Sur, kinilala ng DILG. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Dalawang magkasunod na araw nang pumapalo sa danger level ang heat index sa Camarines Sur. Yan ay kahit hindi pa idinedeklara ng Pag-asa ang pagsisimula ng tag-init. Narito ang report. Pumalo sa danger level ang heat index sa Camarines Sur ngayong araw. Ayon sa Pag-asa at ED, merong umabot sa 43 degrees Celsius ang heat index ngayong araw, kung saan ganito rin ang natitalang heat index kahapon March 4. Ayon sa forecast ng Pag-asa, maaaring umabot sa 40 degrees Celsius ang maging heat index bukas March 6. Sa tala ng Weather Bureau noong March 2 at March 4, naitala ang danger level na heat index sa probinsya. Ang danger heat level index ay mula 42 hanggang 51 degrees Celsius. Sa ganitong klaseng heat index, maaaring maranasan ang heat cramps, heat exhaustion na pwede magresulta sa heat stroke kung masyado matagal ang exposure sa malinsangang panahon. Paglinaw ng Pag-asa, hindi pa panahon ng tag-init. Makakaranas pa rin daw ng mga localized thunderstorms ang lalawigan, gaya ng mga naranasan nitong mga nagdaang araw. So sa atin, sa Pili, mostly nasa gitna po tayo ng climate type 2 saka type 3. So possible type 4 po yung ating climate dito. So yung rainfall na inaasahan natin ay evenly distributed throughout the year. So ngayon, panahon po ng La Nina, ay meron pong enhancement ng rainfall. So asahan natin na meron pa rin mga pag-uulan at meron ding mararanasan na init ng panahon, sapagkat pag La Nina po ay malakas po yung easterlies na hangin, o yung hangin ay mayroong maraming moisture at mainit na hangin. Sa kabila nito, paalala ng otoridad na ngayong nararanasan na ang maalinsangang panahon ay dalasan ang pag-inom ng tubig, iwasan ng physical activities tuwing tanghali at hapon, magsuot ng light color na damit at magdala ng pananggalang sa araw para makaiwas sa masamang epekto ng mainit na panahon. Chris Novello, CSN. Graduating student sa Goa, Camarines Sur patay matapos ma-outbalance umano kasi sinasakyan nitong habal-habal. Narito ang buong ulat ni John Amador. At graduating ka man pala? Oh, sarabay kami sa ceremonial ko na taon. Kaya nga sa makamunuan, tapos sabi niya, ibaan kami pag-let exam. Patay ang isang practice teaching at graduating student nang mahulog sa sinasakyang habal-habal pasado alas 5 ng hapon nitong March 3, Lunes. Kinilala ang biktima na si Sarah Jane Ortinero, BS Education English student ng Partido State University. Nadala pa sa infirmary hospital ang biktima, subalit dahil sa tinamong tama sa ulo ay binawian din ito ng buhay. May dumating na report sa amin mga bandang alas 6 na meron nga daw na aksidente sa Barangay Abukayan, motorcycle. And upon investigation, doon nalaman natin na isang biktima na isang estudyante, actually practicum teacher siya ng Partido State University. Nung matapos yung klase niya at pauwi na sa kanyang boarding house, sumakay ng motorsiklo, kasama ang isa pang practicum teacher. So, while nakasakay sila at paakyat na sila dito sa bandang akyatin na kalsada ng Barangay Abukayan, napamali yata yung apak ng babae doon sa footrest ng motorcycle. And yun ang naging dahilan kung bakit siya nahulog doon sa motorcycle at tumama yung ulo. Nagdadalamhati naman ang pamilya at buong paaralan ng PSU dahil sa nangyaring insidente. Sobrang shock kami nung Lunes ng gabi nung nalaman namin. And malungkot ang buong College of Education dahil lalo na
magtatapos na lang sana ang isa sa mga estudyante namin. Actually, tapos na siyang mag-final demo sa pinaglabanan National High School kung saan siya papractice teach. So, kaya talagang sobra ang pagdadalamhati ng College of Education at hindi lang ang College of Education, pati ang buong Partido State University. Video call na lang po sa ko, sir. So, kaklase niya po, si Tin Alvarez po, sir, na sabi daw po sa video call, mag-igdi ka po, ma'am. Ika po ang tugang ni Sarah. Sabi ko po iyo, mag-igdi ka ngaya po sa infirmary. Sabi ko, daw po, na ano po si ate. Sabi niya po, basta ngaya po, mag-igdi ka po. Di niya mabuting sabi kung anong nangyari. Kaya nga sir, makamundoon. Tapos sabi niya po, ibahan kami pag let exam. Kasi education. Iyo po, sir. Hindi ka sa Partido College. Ano sir, pag abot ko sir naman, siya tulos, tiganap ko po. Tapos nahiling ko na siya. Grabe, may dugo na siya sir, digdi sa duwan talinga niya. Pati sir sa dungo. Tapos sir, may dugo man siya nagdindiit. Kaugnay nito, sumurrender ang driver ng motorsiklo na sinakyan ng biktima. At hindi naman umano mabilis ang pagpapatakbo nito dahil paakyat ang bahagi ng lugar. May lininaw din ang PNP sa insidente. Actually, para maklear so self-accident ito. So, walang nangyaring, hindi man nag-slide yung motor, walang kabanggaan. So, nahulog lang yung isang pasahero sa motor. And yung driver, nilagay natin sa kustodiya natin para sa investigasyon. And dahil sa nagkaroon ng may namatay, so hinold natin siya. Pinayuhan naman ng mga otoridad ang pamilya at pinag-iisipan umano kung may kailangang masampan ng kaso sa insidente. Naaktuhan naman ng CSN team na pinulong ng himpilan ng Goa Police ang mga habal-habal driver at tricycle driver para mapaalalahanan sa mga ipinagbabawal at kaalaman sa kaligtasan maging ng kanilang mga pasahero. Alam nyo naman na bawal yung walang lisensya. Alam nyo naman na bawal yung hindi updated yung registration ng sasakyan nyo. At alam nyo naman, pati yung pananamit nyo. And ang pinaka-importante, ang alam dapat ninyo na lagi kayong naka-helmet. And maghabal-habal man kayo or hindi, dapat yung pasahero nyo laging may helmet. Okay? Jan Amador, CSN. Inobserbahan ng mga Katoliko ang Ash Wednesday na udyat din na pagsisimula ng Lenten season o Kwaresma. Narito ang ulat ni Alea Andalis. Pagkatapos ng misa ay isa-isang nagpalagay ng krus sa noo ang mga nagsimba sa San Francisco Church sa Naga City kanina. Ito ang tinatawag na Ash Wednesday na ayon sa simbahang Katolika ay hudyat ng pagsisimula ng Kwaresma. Gawa ang abong ito sa sinunog ng mga palaspas na simbolo ng ating mga kasalanan at pagpapakumbaba. Sa panahong ito ay inoobserba ng mga Katoliko ang pag-aayuno, abstinence, maging pagbibigay ng limos. Ngunyan pong Ash Wednesday, pinupunan ta iyan sa panguros po ngani, iyan pagbugtak ning abo. Ang abo, nagsisimbolo po yan kan sa po yan mga kasalan na kita, bako na kita, pero pang-display na paghambog or ano, kundi yan actually simbolo kan sa po yan kapakbabaan na inaako ta, kita mga parakasala, no, an abo, kita halik sa daga kita mabalik, ining Ash Wednesday, ang ano po digdi sa pati pa kaini ni aldaw nin pag-ayuno asin pag-abstinensya aside from fasting, pag-encourage po kita na itong almsgiving and pagtabang, pagtao sa mga pangangaipukan sa tuyan mga tugang. So nagtutok do ni sa tuya na ang ano man na deprive ta sa sapuyan sa diri, tangani na igwa kita ning ikahiras sa sapuyan kapwa. So, yan, pagtabang and then, of course, prayer. No? Ining tulo yun ang
pero tulong pillars kang sa tuyang observance kay ni Ash Wednesday, abstinence, fasting and abstinence, and then the almsgiving, and then prayer. Para sa simbahang Katolika, ang pag-ayuno ay isang one full meal sa loob ng isang araw. At dito'y pinakikita ang espiritu ng pagsasakripisyo at kinukonsiderang marami rin itong spiritual benefits sa isang tao. Ito ay nagre-remind sa atin, no, na tayo ay nanggaling sa abo. Ikalawa, babalik tayo sa abo, pero ang ating kaluluwa ay immortal. At ito ay isa ring simbolo o sign ng repentance. Aleha Andalis, CSN. Kinilala ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang provincial government ng Camarines Sur bilang passer sa Good Financial Housekeeping para sa taong 2024 sa pamumuno ni Governor Luigi Villafuerte. Ang Good Financial Housekeeping o GFH ay pagpapatunay ng matapat na paglilingkod ng isang lokal na pamahalaan, partikular na sa financial transparency and accountability ayon sa ginawang pagsusuri ng Commission on Audit o COA. Nangangahulugan din ito ng wastong paggastos sa kaban ng bayan dahil sa maayos na pamamahala ng mga namumuno sa isang LGU gaya ng provincial government ng Camarines Sur. Pinuri ng DILG Camarines Sur ang probinsya at iba pang bayan sa Camsur na napabilang sa mga passer ng Good Financial Housekeeping. Pinuri din ni Camarines Sur 2nd District Congressman El Rey Villafuerte ang provincial government sa pamumuno ni Governor Luigi sa mga awards at recognition na natanggap ng probinsya gaya ng pagiging third wealthiest province sa tala ng Commission on Audit. Ikalawa sa buong bansa na may mataas na year-to-year revenue growth ng Bureau of Local Government Finance, province with biggest economy sa buong rehiyon ayon sa PSA at marami pang iba. Higit sa 2,000 na mga senior citizens sa Calabanga, Camarines Sur natanggap na ang pinakahihintay nilang social pension. Narito ang ulat ni Alea Andalis. Natanggap na ng mga senior citizens sa bayan ng Calabanga, Camarines Sur ang kanilang social pension na nagkakahalaga ng 3,000 sa loob ng 3 buwan. Pag nagtaon ng additional pensioner kan Region 5, DSWD, nadagdag po kami. Pero duman sa pigbubungtak ng replacement, sito lang pong na-accidenting magadan, duman kami na-rebay. Kumbaga sa kanya, as is mangyari, hindi lang na 2,447. May 4 naman na nakatanggap na ng 300,000 para sa mga centenarian sa Calabanga. Maliban sa 100,000 na ibinigay ng DSWD, nagbigay din ng 100,000 ang LGU Calabanga at 100,000 naman galing sa provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Luigi Villafuerte. Ngunyan, ining 100 years old, base sa record kan surong taon, may 4 kaming recipient na nagsanggato na tao na. Ang nakubra po ninda is 300,000. Dahil po, ang 100,000 DSWD, and another 100,000 funding kan LGU Calabanga, and another 100,000 provincial capital. Labis naman ang pagpapasalamat ni Esther Calizo dahil malaki ang naitutulong nito para sa maintenance nilang mag-asawa na kapwa benepisyaryo ng social pension for senior citizens. Pasalamat po ako sa lokal na gobyerno ta kumbaga natabangan itong mga araw sa muya na araw nga sa ko dahil ng pag-asa ng kalakaw na tulstone natabangan kami. Aleha Andalis, CSN. Health is wealth, kaya importanteng malaman kaagad kung may karamdaman ang isang individual. Kaya naman hindi pinalampas ng mga residente sa Libmanan, Camarines Sur ang medical mission ng Provincial Health Office ng Camarines Sur. Narito ang report ni Eli Balbin. Ilang araw nang may lagnat ang 6 na taong gulang na anak ni Maribel Jeronimo, residente ng Barangay Sibuho, Libmanan, Camarines Sur. Agad siyang nagtungo sa covered court ng barangay nang malaman niyang may medical mission ang provincial government ng Camarines Sur. Kalenturado kaya tapos dahil sa nakakaubo. I for this command. Sa barangay Sigamot, hindi pinalagpas ni Lola Consolacion Cortesano na makapag-avail ng libreng gamot dahil sa kanyang karamdaman. Kasi may high blood po ako
at saka may UTI, at saka may arthritis. Ilan lamang sila Maribel at Lola Consolacion ang nakapag-avail ng pre-medical mission sa bayan ng Libmanan. Ayon sa mga ito, malaking bagay ang pagkakaroon ng libreng medical mission dahil hindi na sila gagastos pa sa pagbili ng gamot. Salamat po ako kay Dog and Rain sa nabil ni kong bulong bigdi sa akin. At saka para sa kuya ko nakagad man ako. Maraming salamat po sa medical mission dahil naka-libre akong gamot. Hindi ko na binili. Bukod sa libreng gamot, available din ang pag-test ng uric acid, kolesterol at blood sugar. Pinasalamatan naman ni Barangay Captain Monina Lozano ang probinsya ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Luigi Villaperte at Congressman El Rey Villaperte dahil patuloy na medical mission na isinasagawa ng Provincial Health Office. Malaking tulong daw ang ganitong medical mission sa kanilang mga residente ang pag-avail ng serbisyong medikal. Dakula po ang sakuyang pagsalamat sa medical mission na pagkatao po kang kaparte. Sinkangtinguan kamsur. Dahil dakula po yung tabang sa sakuyang mga constituents na can't afford para makapag-budget up. Kasi can't afford na makapagbakalkan sa inda. Finance. Eli Balbin, CSN. Grupo ng chiropractors na kipagtulungan sa provincial government ng Camarines Sur para sa libreng chiropractic treatment. Nasubukan nyo na ba ito? Alamin sa ulat na ito. Mag-iisang taon nang dinaramdam ni Julian ang pananakit ng kanyang likod. May mga panahon pa nga daw na hindi na niya kinakaya ang pananakit ng kanyang likod na nakakaapekto na sa kanyang daily activities. Oo, kasi minsan haloy ko siyang haloy siyang mawara. So minsan nagte-take ako ng pain reliever or naglalag akong yung sa muscle baga na linalagay like Omega. Si Tatay Julio Panes naman halos 10 taon nang tinitiis ang kanyang scoliosis. Nagpakonsulta na din umano ito sa espesyalista ngunit hindi abot ng kanyang budget ang gamutan. Kapansin-pansin din na hindi na pantay ang likod ni Tatay Julio dahil sa scoliosis. Na-examine ako sa x-ray na find out na igwagong scoliosis. Pero dahil ko afford ang pagpabulong. Kaya ang pig-maintenance ko lang is vitamin D complex lang. Sina Julie at Tatay Julio ay ilan lang sa mga nag-avail ng libre chiropractic treatment ng International Medical University of Malaysia, Camara Institute for Chiropractic Sciences, katuwang ang provincial government ng Camarines Sur. It reflects his strong and effective leadership as well as his deep commitment to the well-being of his constituents. We are truly fortunate to have a governor like Governor Luigi Villaperte, who is not only focused on the progress of our province, but also prioritizes the health and well-being of his employees. His dedication and active collaboration with the different sectors proves his commitment to providing high-quality services, including essential medical assistances like this free chiropractic treatment. Ang chiropractic ay isang therapeutic treatment na ginagamot ang anumang musculoskeletal issues gamit lang ang mga kamay. Naiiba rin daw ito sa tradisyonal na hilot. Hindi lang daw ito basta-basta pagpapalagutok ng mga buto. We actually learn anatomy and the whole body, how it works. So individuals who actually self-claim themselves as chiropractors or even bone setters are actually quite dangerous. So, and on top of that, actually we as chiropractors actually see beyond neuromusculoskeletal conditions. We work together with medical doctors to treat. Hindi rin daw dapat ipagwalang bahala ang simpleng pananakit ng katawan na maaring sintomas na pala ng mas malalang karamdaman. Kadaklan sa tuya, igwang low back pain. Kadakol, kulog-kulog sa lawas. Pag pigpahiling sa doktor later on, day na illness na siya, bako ng temporary condition. Iyo po, di ba, pag yung low back pain mo magkulog, o ratsang kaya, di ka na productive. Di ka nakakatindog, di ka na nakakalakaw, di ka na nakakahiro-hiro. Kaugnay nito, magtutuloy-tuloy daw ang partnership ng Camara Institute of Chiropractic Sciences sa provincial government ng Camarines Sur upang makapaghatid ng libreng chiropractic treatment services sa mga komunidad. YCAM, sir, we're going around. This is the first mission that is not done in Metro Manila. Lahat ng missions namin Metro Manila so far. And we're looking forward to continuing the partnership, especially because this coming July and August, we have another set of missions
just want to thank Kong El Rey, Kong Mix, and also Gov Luigi for giving us this opportunity to for your support towards the chiropractic community, and also your support towards providing care to the Philippines community, because neuromusculoskeletal health is very important to all populations and not only for certain individuals. So thank you very much. Yes po, no more pain, tapos na-relief talaga sa muscles ko, then feeling ko mas naging tight si muscles ko. Thank you sa provincial government of Camarines Sur, through Governor Luigi, Congressman El Rey, and Congressman Migs, kasi na priority si welfare and health. Dakula pong marayang pasalamat ko, dakulang katipiran po ni sa budget ko para sa sakuyang pamilya. Kaya po, sa pamilyang Villaperte, salamat po. Chris Novello, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.